we're here in Palawan, and right now we're going to our hotel. Akala ko tapos na po, pero meron pang daanan. So nakikita ko na po yung destination. Lapit na po tayo. So right now we're going to the Christmas lights here in Kanto. So what's up guys? We're going to eat breakfast first and we're going to island tour. So magsi-snorkel po tayo. Okay. So ngayon po, pupunta pa tayo doon sa island na yan. 1, 2, 3. Doon po tayo. Makante po daw. Let's go in.
nakabalik na po kami and babalik na po kami sa hotel. So ngayon po ay kakabalik lang po namin galing sa tour. Then ngayon, kakain na po kami. Papunta na po kami sa airplane, pabalik sa Candon, and see you there.